Hello, what's up? So ito mga ka-sounds. Isa-sound check natin yung L-ported D15, 350 watts to 400 watts yung nakaload sa L-ported. Ang gagamitin natin itong Concert 502B. And yung volume niya yan lang, nasa alas 9 lang. Then yung gamit natin ng equalizer, ayan. Yan yung setting ng equalizer natin. Nakababa ng konti yung low, bawas konti sa mid, bawas konti sa high kasi ang ginamit kong high dito Broadway titanium 150 watts lang. So ayan yung settings. Pakita ko sa inyo yung L-ported natin. So ito yung gagamitin natin, L-ported na itetest natin. Isang box lang. Then ayan yung Broadway 150 watts. So ayan yung L-ported. Testing na natin. Okay, naka-setup na. Lagyan na natin ng volume. Play natin. Yung gain natin ganyan, lagpas lang konti sa kalahati. Ayan siya. Halos mahigit kalahati. Pakinggan natin. Ayan. Pag itataas ko yung bass, tingnan niya. Nakakalahati siya, naka 9 o'clock. Adjust natin. Yan. Mauugong na siya, lakas na. Nine o'clock lang yan sa ampli Labas tayo. So medyo malayo-layo na tayo dun sa speaker, pero malakas pa rin siya dito. Buo pa rin yung kalabog niya, yung bass niya. Yan, malayo-layo na tayo pero ang lakas pa rin. Naka 9 o'clock lang yung volume sa amplifier. Isang box lang yan isang L-ported lang yan. Ito pa yung isa nagustuhan ko sa L-ported. Kahit nasa likod ka, dinig na dinig mo pa rin siya. Kahit nakatalikod ka sa box niya. Ayun Pili tayo ng ibang sounds. Ito, change sounds tayo. Magbawas ako ng bass. Volume ko wala pa sa kalate, pero kung naririnig nyo na lakas, bumaba yun na. Yun na, kumakalabog na yung yero. Same pa rin yung volume ko. Nasa alas 9 pa rin. Ayan. Nasa ligo tayo ng L-ported Ayan. Okay, punta tayo sa harap. Nasa mid lang yung kalahati lang yung master volume ko. Then as 9 yung sa concert Punta tayo sa harapan ng L-ported. Lakas na, bumabay Ganda ng performance ng L-ported. So yun na muna, thank you.